Trabaho. Yan. Ayan, trabaho kami. Straight time kami, straight time. Sa tapat ng panel namin. Kaya, Bigyan kita man. 2,325, taga-abot ng logs. 2,3, sahod niyan. Makikita ka ba na trabaho ganun sa Pilipinas? 2,3, sahod niyan. Papaputol lang ng ano, sleeve. Once in a lifetime, si Yumol Dressing. Saan pupunta yan, Mal? Saan pupunta yan? Wow. Wow, nangaano ka eh. Yun oh, pagtali pa lang oh. Yan ang dressing ng mga 2-3. Yan ang dressing ng mga 2-3. Bisa mo, Mal. 32 seconds na, tali ka pa lang. 32 seconds, tali pa lang. Napuno. Lakas na talaga, malakas ako talaga. Grabe na yung kursa ko.